ito ka-90s. Update lang tayo ka-90s sa yung binigay sa atin ni Spider Appy. So sarili niya tong linyada ka-90s So pinalaki natin na Japan G. And copy ito na. Yun. Parang isang mold pa nito, parang TM na ata. Tercera na kasi siya ka-90s. Yan copy busog. So sa 16 na pinadala yung ka-90s check lang natin ka-90s yung binigay sa atin ni ka-Appy, Spider Appy na Japan G. Yan ito. Copy ito na. Copy lines. Yan